Unang Hakbang sa Pagbasa, Part 5 by Teacher Melissa F. Florendo. Magandang araw mga bata! Narito pong muli si Teacher Mel para na naman po sa panibagong aralin sa pagbasa. Bago po tayo tumungo sa aralin 12 at 13 mga bata ng ating pagbasa, mayroon pong inihandang kanta si Teacher Mel para sa inyo. Sabayan niyo po akong kumanta, tayo nang maupo ng maayos mga bata at makinig ng mabuti. Kapag ang isda'y nahuli ko, 4 at 5, ito'y muling bibitawan ko. Bakit hinayaan ang isda na pagkawalan? Sapagkat ito'y maliit pa, magiging kawawa lamang siya. 1, 2 at 3, kapag ang isda'y nahuli ko, 4 at 5, ito'y muling bibitawan ko. Bakit hinayaan ang isda na pagkawalan? Sapagkat ito'y maliit pa, magiging kawawa lamang siya. Tayo na at mag-aral ng ating abakada. Abakada egaha, ilama na nga opa, prasata uwaya, ang ating abakada. Kung ito'y alam nyo na, tayo na at kumanta. Tayo na at mag-aral ng ating abakada. Abakada egaha, ilama na nga opa, prasata uwaya, ang ating abakada. Kung ito'y alam nyo na, tayo na at kumanta. Aralin 12. Ang basa dito ay mga. Ulitin nga po natin, mga. Magaling. Mga, mga, mga. Ka, ke, ki, ko, ku. Ma, me, mi, mo, mu. Sa, se, si, so, su.
ya, ye, yi, yo, yu. I, I. My, my. Ang, ang. Mga kamay mo. Mga kuko. Mga masa. Mga kasama mo. Mga maya. Mga saya ay. Ang kasama ko. Ang mga kasama ko. Ang mga kasama ko ay masasaya. May mga usa si Kikoy. May mga aso si Simo. May mga maya si Ami. Masaya si Ami, si Kikoy, si Simo sa mga usa, aso, maya. Mga kamay mo. Ang keso ay. Ang kuko mo. Kasama ko ang. Ngayon mga bata ay natapos na natin ang aralin 12. Ngayon po ay tutungo na tayo sa aralin 13. Ito po mga bata ay titik L. Ang tunog po nito ay L. Karagdagang kaalaman mga bata, narito ang mga bagay na nagsisimula sa titik L. May tunog sa unahan na L. L. Titik L. Labi, lemon, leon, lamok, lapis. Basahin po natin muli mga bata. Labi, lemon, leon, lamok, lapis. Wow! Ang galing nyo naman magbasa. Malaking titik L. Tunog L. L. Maliit na titik L. Tunog L. L. Aso. Elepante. Itlog. Octopus. Ubas. La. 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 Le.
le, le, le. L, I, li. Li, li, li. L, o, lo. Lo, lo, lo. L, u, lu. Lu, lu, lu. La, le, li, lo, lu. Lo, la. Lola. Lo, lo. Lolo. Li, li. Lili. Li, la. Lila. La, lo. Lalo. Le, le. Lele. Malalim ang. Ang ulo ay. Ilayo mo kay. Ang lalaki ay. Lisa may laso. Ilakas mo ang lukso. Ang mga lalaki ay malalaki. Si Lily ay malakas lumukso. Si Lisa ay may laso sa ulo.